Unang-una po, mag-sinadagay po tayo. Wala po pag-overtake. Ang susunod lang po is yung marshal. Ang tayong marshal lamang po ang pinag-overtake sa mga sakyan. Una po, may bikers tayo, sila sa harapan. Pangalawa, mga motorcycle. Susunod po sa motorcycle, mga tricycle. Then, pinakaunod po ang four-wheel. Ang lahat po na kasama, bumari lamang po, wala na po pinakaunod. Sana po, lahat tayo may learning. Hindi po natin alala ang po yung nangyari. Ano ko na rin po, apro po ang kanaman natin verification in pata at verification sa basol. Wala po tayo ang problema sa karapan. Kung sino lang po ang may katanungan, hindi ko kayo magtanong. Ayan po yung coordinator ng Infanta. Kaway ka mata. Vlog ka gaya. Karamihan po dito mga ano lang po, mga Volunteer. volunteer na Infanta. Non-rider po ito. Non-rider po sila pero andito po sila makikiride sa atin. Okay. Ako po ang core ng BBMRP. Riders of Pangasinan. Ayan Pero sila po po mga si Mark Anthony Montano ng Infanta, mga idol.
Parating na ang caravan ni BBM. Yan, marami na po ang nag-aabang. Yan guys, ang aming core, si Mark Anthony Montano. Ito po yung vlogger ng Infanta. Kaya po, paparating na ang aming caravan. Ayan na po. Ayan. Ito ang aming escort. Caravan dito sa Infanta. Ayan, doktor. Vice. Vice. Vice boss, Vice. Yan. Guys, so ayan, kita-kita na lang ulit tayo sa Dasol. Wala guys. Nandito na po tayo sa may bayan ng Dasol at parating na po ang ating caravan.
po at paparating na ang ating karaban. So, solid supporters ng BBM po. Andito na sa Infanta. Ayan po, nandito na Kagawad Alex Maniago po. Ayan po, salamat sa lahat. BBM tayo, BBM. Ayan po, nandito na po tayo sa Infanta ulit. Ayan guys, sobrang dami pa rin ang sobrang dami pa rin po ang sumama mula papunta hanggang pabalik. Ayan po, dito na tayo. Ayan guys, nandito po tayong lahat. Ayan, salamat sa lahat ng suporta nyo. Guys, BBM pa rin, BBM. Ayan guys, ang dami pa hanggang doon pa rin tayo. Diretso lahat ng ating